Ay, nagtrabaho na rin. Isa ito. Trabaho na matong sang adlaw. Klaro. Kaya sa ari. Kita pa na kung isda rin. Bulawan ron. Hala. Yung tao dito. Bubuang ito. Ipamaso na itong laganap. Sumutok. Ayaw. Ari lang ko. Sa punik. Ay, bumuka nga. Ay, huy! Diyan! Say mo. Luwa, oy! Hasol! Lamok sulok! Ala! Kita nyo ba yung isdang lawan ron? Sugang agas, ani, oy! Ha! Patay na! Akin ni, subig agas na yung isdang lawan, ani ron? Ari butang nibe! Hey! Hey! Ay, ay, tayo! May kita ko bulawan na isda. Saan mo ba yung isda na yung pagkakon? Busog naman kayo nag-agas? Sus, may lang ito makapalit yung motor ito pangandoy na kusona nga. RS na Honda ba? Wapo ko ito nga motor. Gaya po yung isda, oy, bahulat ko ang kapoy na tayo. Ikot, ari, oy, naklik. Nak, gaya. Maan mo na ba ito, ginulat ni. Nak. Kay, parang utang makapalit ko motor. Ay, ako nagwaling tabunan kaya para di. Salod yung kayo, eh. Matag na masalod kaya para na ako ikapalit ang motor. Sus, kakapoy. Luoy na tayo ang motor. Balik-balik ko ng sapa. Mato ko rin tubig. Uy, napunta magkali ang ito. Hanap ulit samok-samok ko. So, tawa ng abot. Nangita ay bulawan ni Do. Ay, nagtawa na rin ito. Sa kunay, sa kuban. Sabihin na yun. Karinig daw, nitang ko ng isda ng bulawan. Para napagkapalit yung motor. Priyan, Luis Bigo. Mangita ko ka ng kwarta para magkapalit ko motor. Basta hindi na isda nga bulawan niya. Dahil Miko, dari kang samok-samok. Ato raw Tabang. Tabang ko. Basta hindi na isda bulawan niya. Sura. Kita ka sa motor ni ko. Wala na intrikor. Ako na yung ditaklay. Sige Migo, tabang ng tari Migo. Butang na yung motor na ito. Di ko oy. Kawaton pa lang eh. Gikan niya ni sa gisaklayan. 300 gunit. 300cc. Kung kusok na yung budagan ni ko. Mawala ni. Magbantay mo lang ko ino. Isa mo, sugot. Ani, di. Kansi mo ko eh. Sige Migo eh. Sige lang. Bahala ka. Bantayan ka. Bulawan mo na. Basta kawaton pa lang. Sige. Ako na lang ani eh. Tag may salod yung balik ani. Kasi gawas ko na yun. Hala na yung Migo. Sunod yung kuwan ay. Sunod eh. Ani na. Pulpo itong isda na rin. Buang ko. Tawag na rin. Magbuang na. Nagulpo na rin. Dagdag ka na. Isda. Na bulawan diya. Migo na. Gamay naman na ang tubig. Ambot lang nagway Migo. Kay nangita po dahil kuwarin isda. Para bulawan na ako ipalit ang motor. Base no. Kuan na na. Migo ka na. Hinahanglan na rin sa ito ng daghan kayo nga tubig. Ang uday Migo no. Sakto biday ka. Akal sa Migo ha. Puto sa nipe. Gusto mo nilagay sa tubig. Alam, Migo! Alin na rin, Migo! Ibahan na, Migo! Alin na, Migo! Yun, ang saan naman ang Migo? Ganda na yung tubig, Migo! Ato sa muro Migo. Ang saan mo ni? Muro ano? Sa muro na rin ako. Migo! Kanang nakuha pangutanan mo, Migo ba? Daghan naman kayong tubig. Kuya, kung naiisda diha, Migo. Maski, mga lumos na sila diha, Migo. Bahala sila Migo. Sige, nalara ko ng oxygen. Migo!
Kanang isda migo ba? Kanang inig kagabi kay wala ko gyud ko'y nakitaan karon. Kanang isda migo, mga tulog po na migo. Ambot lang nagway migo kay sukad sa akong kinabuhi. Wala pa man ko kakitang isda nga nagdadaldala o banig.